Patakbong lumabas si Gia mula sa elevator ng gusali. Dire-diretsong tumakas palabas sa highway nang hindi nililingon ang likod. Pagdating sa kanyang kondo, nagmamadali siyang pumasok. Habang isinara ang pinto, nanginginig sa takot habang humihingal sa dilim. Ngunit walang ligtas na lugar. Mula sa kisame ng kanyang kwarto, unti-unting lumutang pababa ang White Lady at hinawakan ang kanyang noo. Sa isang saglit, pumasok sa isip ni Gia ang isang madilim na visions. Ang ika-12 floor ay 100 taon ng feeding ground ng mga busaw. Sila Mark at si Robert ay mga sinaunang halimaw na nagbalat kayo bilang mga corporate managers para ubusin ang mga stressed na empleyado. At ang tanging kahinaan nila ay asin, luya at holy water na gagamitin mismo sa loob ng kanilang opisina. Alam ni Gia na hindi siya makakatakas. Ang marka ng busaw ay nasa kanyang balat na. Isang malamig na pakiramdam na tila may humihila sa kanyang kaluluwa pabalik sa Timog Avenue. Bit-bit ang isang maliit na bag na naglalaman ng asin, tinurog na luya, at isang bote ng holy water. Sumakay siya sa huling biyahe ng gabi. Ang elevator patungong ika-12 floor ay parang bumababa sa impyerno kahit paitas ang takbo nito. Pagkabukas ng pinto, ang lobby ay tila naging kulay abo at ang hangin ay amoy na bubulok na karne. Walang habulan, walang sigawan. Pagpasok ni Gia sa main office area, nakita niya sina Sir Robert at Mark na nakaupo sa kani-kanilang orange na upuan. Ngunit wala na ang kanilang perpektong anyo bilang mga kaakit-akit na katrabaho. Ang balat nila ay tuyot, kulay abo, at ang kanilang mga mata ay purong itim, walang puti. Nakatitig lang sila sa kanya habang papalapit siya. Tila alam nilang babalik siya. Ang katahimikan sa opisina ay nakabibingi. Maririnig lamang ang mahinang ugong ng aircon sa madilim na gabi. Dahan-dahang tumayo si Mark mula sa kanyang cubicle. Hindi siya tumakbo. Bawat hakbang niya ay may tunog ng nababasag na puto sa loob ng kanyang katawan. Ang kanyang boses ay hindi na ang malambing at nakaka-inlove na narinig ni Gia kanina, kundi isang garalgal na bulong na tila nagmumula sa maraming lalamunan ng sabay-sabay. Sabi ko naman sa'yo, kapag kasama mo ako, safe ka. Bakit kailangan mo pang lumaban? Sa halip na tumakbo sa takot, nanatili si Gia sa kanyang kinatatayuan habang nanginginig. Nang itaas ni Mark ang kanyang matulis at nangingitim na kuko upang hawakan ang mukha ng dalaga, buong lakas na inihagis ni Gia ang dinalang asin at luya sa mukha nito. Isang matalim at mainit na singaw ang lumabas sa balat ng halimaw. Umungal si Mark sa sakit, umatras ng pabaluktot at sumandal sa malaking bintanang salamin ng opisina.
Nabasag ang salamin at dahan-dahan siyang nahulog sa kadiliman sa labas, nang walang binitiwang kahit anong tunog. Hinarap ni Gia si Sir Robert. Hawak ang bote ng holy water na parang sandata. Ngunit bago pa siya makahakbang, ang anino sa sulok ng opisina ay humaba at lumamig. Lumitaw ang White Lady. Sa isang iglap, bago pa man makakilos si Robert, pinalot siya ng mapuputing tela ng multo. Hindi ito pagliligtas kay Gia. Marakas na nabaon ng mga kuko ng White Lady sa dibdib ni Robert. Dahan-dahan itong sinasakal hanggang sa maging apo ang manager. Ang White Lady ay hindi biktima. Siya ang pinuno ng mga busaw at ang mga lalaki ay alipin lamang niya para maghanap ng makakain. Humarap ang White Lady kay Gia. Ang mukha nitong maganda ay dahan-dahang napunit sa gitna. Na nagpakita ng isang higanting bibig. At puno ng matutulis ng ngipin sa ilalim ng puting balat. Isang huling pangungusap ang binitawan nito. Salamat sa paglinis ng mga basura ko, Gia. Ngayon, ikaw naman! Bumukas ang pinto ng conference room ng pusa. Isang hindi nakikitang puwersa ang tumulak kay Gia papunta sa dilim. Pinalipad siya patungo sa mahabang puting lamesa. Sa pagbagsak niya, ang lamesa ay biglang naging malambot at mainit. Ang kahoy ay naging parang dila at laman, dahan-dahang bumabalot sa kanyang katawan habang sinisip-sip ang kanyang lakas. Walang nagawa si Gia kundi ang sumigaw sa dilim habang dahan-dahan siyang nilalamon ng lamesa. Naging bahagi ng mismong kasangkapan ng ika-12 floor. Naghihintay sa susunod na aplikante na darating bukas ng umaga.